Sa mga nagre-request dyan ng soundcheck ng MBR1 Power 5 pang Sniper 155 at sa mga hindi pa nakakarinig ng tunog nito, ayan mga boss, ikinabitan tayo dito at malapit na to matapos. Napaka-solid nito mga boss. Boss, nakabit na natin at isa-soundcheck na natin to. Ganyan nga pala yung tunog mga boss pagka nakinig po kayo. Solid talaga tumunog tong MBR1 Power 5 mga. Sa mga bossing ko na gustong rumoxy at magpakabit dito sa shop natin. Location natin mga boss, Das Makabite. Ipin nyo na lang sa map KCC Moto Parts Sampaloc Port. Malayo kayo mga boss at hindi kayo makakadayo dito sa shop natin, pwede nyo i-check out dyan sa ating yellow basket. Pindutin nyo lang yan mga bossing at rumoxy na kayo habang marami pa tayong stocks. Bombayin pa natin, ang ganda kasi ng tunog.